sa na nanonood sa ating Facebook Live, sa YouTube, and sa ating Zoom. Ayan, yeah, welcome po. So, kung may mga kapatiran pa po, po na nasa labas, uh, tayo po yung magsipasok na at mag-start na po tayo ng ating uh, Dead Sea sa umagang ito. And so, tayo po yung magsitayo uh, before we start. Tayo po yung magsitayo uh, at tayo po yung manalangin. Let's pray po. Panan, maraming pasalamat sa panibagong buhay, panibagong araw na inyong pinagkaloob sa bawat isa. At uh, maraming pasalamat sa inyong pag-iingat sa amin sa buong isang linggo, Lord, sa patuloy na blessings na inyong pinagkaloob sa amin, Lord. At humingi kami ng kapatawaran sa aming pag nagawang pagkakasala sa inyong harapan. Patawarin niyo po kami at uh, maging karapat dapat po kami sa pananambahan sa umagang ito. At na uh, uh, may matutunan muli ang bawat isa sa aming mga pag-aaralan patungkol sa inyong salita sa umagang ito. At ingatan niyo rin po mga members na paparating pa lamang at ngatanyo uh, ingatan niyo po sila sa daan at paparating po sila na maayos uh, dito sa inyong bahay sa Bahan Lord. At uh, naway kasyon pa tayo na mauna din sa aming pag-aawitan. Naway kasyon mabigay sa amin na magandang boses sa aming pag-aawit Lord sa so, mga ito. In Jesus name we pray. Amen. So remain standing po at tayo po yung mag-aawitan. Let's sing this song at the cross. Song at the cross. at the cross on the first verse now at and did my savior bleed and did my sovereign die would he devote the sacred head for such a world as i at the cross at the cross where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith I received the sight, and now I am happy all the days. And now I for crimes that I have done. He groaned up on the tree. amazing Sing me grace and note and love beyond on the great curse down at the cross, at the cross, where I first saw the light. Up my heart rolled away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Service now, where my the son He repay the death of love I owe. Dear Lord, I give myself away, is all that I can do. At the cross, at the cross, where I first saw the light, and the burden of my heart rolled away. It was there by faith, I received thy sight, and now I am happy all the day. Yeah, not so. I'll be playing this song. I'll be sing this song. He keeps me singing. The song He keeps me singing. On the first verse now, there's within my heart a melody. This verse is swift and low. Fear not, I am with the peace be still in all thy and flow. Jesus, Jesus, Jesus. My love, it's my every longing. As I go, send verse now. All my life was wrecked by sin and strife, you. We are with pain. Jesus swept across the broken street and brought me again. Jesus, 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 sweetest name I know. He my every longing. Gives me singing as I go. Everything now, Pissing on the riches of his grace. Resting in his sheltering ring. Always looking on smiling face, that is why I shout and sing, Jesus, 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 in the name I know, here's my every longing, keeps me singing as I go, let's verse now, sin is coming back, to welcome me far beyond the starry sky, i shall showing my flight to worlds unknown. I shall reign with him on high. Jesus, Jesus. singing as i go Yan so you may take your seat po. So nahati po yung ating lesson class no sa uh, iba't ibang uh, group no. Mayroon tayong uh, young men. Yan so si brother Art at si Kevin Harvey nagtuturo diyan. So syempre ang adult ay isang ating pastor. And mga young ladies kay Madam Lucy and kay uh, Madam Angel. Yeah. And so, let's call our pastor po para sa ating uh, lesson for this morning. tatay pa lang hindi nakasama nung kahapon. Tatay, hindi kayo sumama sa morong. Ah. Ha? Pati si tatay, saka si ano, si John David eh, hindi nakasama. Nako, oo. Napakaganda po ang uh, nangyari sa atin nung uh, kahapon, ano, sa ating lighthouse watchman. Pero, ano natin yun? Ah, uh, well, <clears throat> malapit naman tayong mag-camp na, kaya ah, uh, yung ating, uh, ayan, uh, dyan, sama na kayo doon sa office, ano, hintayin ano, niyo doon si, ano, uh, bado Harvey, yung, yung teacher, no? Okay. Kuwala kayo ng lesson natin at uh, dalhin na doon. Okay, yung mga adult natin, no, uh, mga may asawa, dito sila sa loob. Okay? Ayan. So, uh, kahapon po ay uh, mayroon tayong, ano, mayroon tayong uh, ginawang Lighthouse Watchmen at uh, same time po ay uh, nangyari tayo ng baptism kahapon dalawa. Iman si uh, brother boyet saka si Bar David, no, yung anak ni Irene. Ayan, at, uh, uh, it was uh, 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 an exciting uh, event for us na makasama yung mga kalalakihan. Uh, how we wish na lahat nakasama, ano, di diba, Tatay hindi naka Hindi kayo nasabihan ba, tatay? Ay hindi? Okay, next time ano? Sa, sa camp ba makasama kayo? ah Dalawang araw lang naman yun. Uh, puna tayo doon ng Webes ng umaga, tapos overnight, tapos uh, uh, Biyernes uh, ng uh, hapon, maghapon tayo ng Biyernes, uwi na rin tayo sa hapon, sa gabi. Ayun, okay? Uh, sige, so sana ay uh, makasama kayo, no? Okay? At uh, ma-enjoy nyo naman yung ano, yung uh, panahon, na makasama yung inyong mga mahal sa buhay. Okay? Uh, particularly po, dito sa ating, ano, sa ating uh, inoobserba, because ang uh, ating pong uh, pag-uusapan doon na uh, topic po ay uh, learning Christ, no? Learning Christ uh, in His death, burial, and resurrection. Ayan. So, ayun ang ating pag okay. Parang nakalunod. Okay. Dato talaga. Pwede ka lang ilayo dote ano? Okay lang kahit malayo, Doty? Ha? Huh? Okay lang. Yeah. Okay. So, muli ay magandang uh, uh umaga sa ating lahat at uh, welcome po sa ating uh, uh coming together in uh, uh teaching dito po sa ating uh, legacy ano Tignan natin ko sino mga nasa zoom na natin ano warehouse dito dote? Study room na ba yung nakalagay dyan? Ha? O, oh, study room na yun. Oh. Oh, Dati, paka-admit uh, admit ako. So we have uh four, uh participants po sa ating uh, uh Zoom ngayon, okay? Uh Oo, -oh. andiyan si uh, andiyan si Joyce ano Of course kasama natin ngayon and uh waiting for uh, others ano na makapasok na rin sa ating Zoom no. Ayun, okay. O sige po. So mayroon kayong uh, kopya ng ating lesson ano. Uh, ito po ay uh, special lesson natin for election ano at uh, alam natin na every uh, election time ay uh, yung ating pong bishop pastor Ruben Abante ay uh, naglalabas po ng mga guidelines ano kung paano po tayo bumoto ano well uh, ideally po ito talaga dapat ang ang ating magiging batayan para bumoto ng mga politiko, ano pero mahirap po kasi itong hanapin ngayon sa ating bansa dahil alam naman natin na ang karamihan sa mga tumatakbo ay hindi man napalataya. No? So wala silang ideya kung ano itong ating mga pinagsasabi. Ang gusto lang nating ma-ingkalcate sa kaisipan ng mga members natin na ang Diyos natin mayroon siyang guidelines kung sino dapat ang mga namumuno. Although hindi man siya natin ma-realize -re ngayon, no? Ngayon kasi nga sabi ko nga karamihan sa mga namumuno sa atin at mga politiko ay hindi naman kumikilala sa Diyos natin at hindi sila kumikilala sa authority ng salita ng Diyos. Kaya mahirap sa kanila, mahirap sa atin ang pumili. Kaya actually, we have left with the uh, no option kundi yung tinatawag nating uh, less evil na lang. Yung sino bang medyo matino ng konte kaysa sa kumpara sa lahat. Kasi kung iyong titingnan po ang ang uh, qualifications dito, walang papasa sa kanila actually kung magiging magiging uh, idealistic tayo at sundin natin itong uh, mga guidelines na to eh, walang papasang politiko dito iilan lang siguro of course no katulad ni Pastor Benny katulad ng mga pastor natin na mga tumatakbo ng politika at uh, iba din ng mga manampalataya meron din mga manampalataya ano sa politika natin ano okay uh, for example yung tumatakbo pong senador uh, Kaitano, uh, Peter Kaitano. Kristiano po 'yan. Malapit po nating kaibigan 'yon, no? Okay. Ah, uh, ibig sabihin, kaibigan ng ating bishop ng ng uh, lighthouse. Uh, may mga manampalataya, no, katulad ng uh, ng uh, ni Villanueva, no? Oo, Senator uh, Villanueva. Ayon na G.I.L. Ayon, tapos yung kanyang tatay na representative naman ng sibak no? Party list, no? Pero yung sa atin ano ay uh, of course no ang uh, dinadala natin ay yung Peace ano yan yung ating party list ano. okay uh, siguro by next week po siguro ano ay uh, we will show our our support for Peace party list ano, next week next uh, Sunday ibig sabihin po ay uh, we will be giving you some t-shirt no isusuot natin yon ipipicturan tayo para masabi natin na ang lighthouse Uh, Pilar Bataan ay uh, in support of uh, Peace Party List. No? And then, pwede kayong magpa, maglagay ng mga tarpulin sa mga bahay ninyo. And then, uh, nagbigay po ako ng instruction sa ating mga yang uh, sa ating uh, young people through uh, sa kanilang coordinator no the Harvey sa Sister Yearly na starting next week po I will be uh, assigning our young people kung sino po yung libre Uh, sa isang linggo na sumama sa house to house uh mamimigay ng flyers no para sa ating uh, peace party list no ayan uh tapos uh kumbaga uh, we will be involved ourselves no magigi-involve tayo sa sa ano sa campaign ano ng ating peace kasi ang uh, peace party list po ay uh ito'y sa mga educators natin alam naman natin na isang sangay ng ating uh, ahensya ngayon na kung saan ay uh, napaka inefficient no at bumabagsak ang kalidad ay ang edukasyon tama bumabagsak talaga eh uh, nalala ko si nanay ayan oh uh, hindi man lang nag-college siya ng teacher hindi man nag-college siya ng uh, ng uh, four year course pero daig pa niya mag-English yung mga graduate ngayon ng college kuya niya That's how quality ang edukasyon noon kaysa ngayon. So, 'yan ang problema natin ngayon. Kaya nga we are producing ano, uh, uh, knowledgeable people, no, with no character and value sa buhay. Gagraduate nga lang ng college, magaling nga pagdating sa mga kurso nila uh, sa law, medicine, engineering, architecture lahat, magaling pero walang values, no? Walang walang uh, yung tawag nga natin na ano, di ba? Nung tayo po ay uh, maliliit, uh, ang pinaka ang pinaka inaabangan natin na ano na subject, di ba, GMRC? Yung good manners and right conduct tama? Oo. Kasi pagdating sa school, ganun ang kamay. Oo. Te-check ko mahabang kuko at marumi. Papaluin ng teacher yan. Uwi ka, magpaputol ka ng ng ano ng, ng iyong kuko. Linisan mo yan. Ganun. Ganun nung una kami sa ano sa sa elementary. Oo, 'di ba? Pagpasok 'yan, may mga benches, 'di ba? Ayun, oo, tapos lagay ang kamay, lagay ang mga lapis diyan. Oo, iikot si ma'am. oh, Sino marumi ang daliri? Palo. Ganun, uwi. Ayun. So ganun po noon. Eh ngayon wala nang pakialam ng teacher ngayon eh. Oo, ang uh, pakialam ng teacher ngayon kung paano magsweldo. O, di ba? Oh, ganun lang eh. Wala silang pakialam sa kung ano ang uh, magandang uh, yes, nagtuturo sila ng juris, nang uh, uh, subject matter nila, uh, expertise nila sa kanilang field. Pero alam niyo po, higit sa lahat. Talaga dapat ma-inculcate natin sa kaisipan ng mga mga nag-aaral yung values, no? 'Yan pinakamahalaga. Kasi ang values ang siyang magiging batayan ng kilos niya balang araw sa paglaki niya eh. Pag natuto yan ng halimbawa, respect ay eh, paglaki niyan sigurado may respeto yan. Pag natuto yan ng tinatawag na honesty, di ba? Honesty. Pag natuto yan ng uh, obedience, oh, di ba? Pag natuto yan ng justice, ng fairness na tinatawag. abay paglaki niya gagawin niya 'yan, no? Magiging patas siya, magiging uh, honest siya sa kanyang mga dealings, gano'n. Pero ngayon hindi mo nakikita yan eh, no? Oo. Can you imagine, galing po kami ng Bicol. And kausap ko po, po ang uh, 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 isang ano doon, ano? kausap ko po, po yung, yung isang uh, tumatakbong kandidato ng konsihal. Okay? Ayan. Abigyan niyo ng papel si, ano? Oo, uh -uh, Kuya Boyet. Okay? Ayan. Congratulations, Kuya Boyet, for your baptism. Kahapon, palapakan po natin. Ayan. Okay. <laughs> uh -uh. Ayan. So, uh, yun na nga, ano? Uh, nung galing kami sa Bicol na pag uh, na pag uh, uusapan doon nga dahil yung aking uh, brother-in-law uh, na asawa nung uh, panganay ni na Angel ay tumatakbong konsihal actually pang ano na niya, pang uh, third term ngayon ano pang pangatlong term niya no ngayong uh, election uh, yun nga dahil nga siyempre uh, sabi nila mayroong tumatakbo na isang gobernador doon na medyo lumalakas ng lumalakas kaya yung yung ano ngayon yung uh, tinatawag na uh, uh, nakaupo of course ano yung uh, uh, incumbent ngayon eh, gumagawa ng paraan para of course manalo and uh, ang kwento eh magbibitaw daw ng One billion para lang sa pangampanya. Eh, grabe ka ako. Grabe, grabe yung pera yun. Mayaman daw kasi yung nakaupo. Oo. And uh, sabi niya, may isang lugar doon na kung saan baluarte ng kalaban niya, magbibitaw siya ng pera ng 11,000 per voter. Grabe ano? Duna na tayo boboto ano? Kaya 11,000. Grabe. Oo. Di ba? So, wow, sabi ko, wala kang pera nga naman talaga noon kung yun nga ay mangyari. Ano? Tapos yung kalaban, magbibitaw ng 5,000, gano'n, nako, ayan na. Ito na ngayon ang problema natin sa election. Ano? Okay, ayan. At uh, ito po, lesson natin ay uh, sabi ko nga sa inyo, every election day, election period po, campaign, si Pastor Ruben po as our bishop, nagbababa siya ng mga guidelines no, kung paano pumili ano, ng mga iboboto natin. At uh, ito po ay mga biblical guidelines. Uh, in a way, idealistic siya, no? Uh, sana nga, no? ay Ito ang makita natin sa mga politiko natin. Actually, <laughs> maganda ito pag nakita natin eh sa mga politiko. isa natin, ano? Okay. So, yung ating text po ay sa 2 Samuel 23. Ayan, no? Uh, verse number 3, no? Okay. Nagfi-flicker ba sa iyo, O dito lang sa, ano? I-on-off mo nga ulit ito? Nag-flicker eh. Masakit sa mata itong monitor ko dito. O, oh, nasan yung remote niyan? Okay. Ayan. So, may kopya naman kayo, no? Ayan. Sabi diyan. Okay. So, tayo lahat po ito mayo. Let us read our text, ano? As uh, our uh, respect for the Word of God, ano? Okay. Second Samuel 23, verse number 3. Ang sabi diyan, He that ruleth over men must be just, ruling in the fear of God. Okay. Ang ganda, ano? Natin, ano? in 2 Samuel 23, verse 3, He that ruleth over men must be just, matuwid, ruling in the fear of God. Namumuno na may takot sa Dios. Ayan. Okay. Ah, sige. Let us pray, Lord. We ask you now to bless your word in our midst. Bless now uh, this lesson. Help us to see and uh, be uh, uh, guided by your words. Uh, knowing, Lord, that uh, your words are uh, our... Uh, uh, instructions our guidelines uh, particularly lord in uh, uh, choosing our uh, candidates for this coming election uh, how we wish that we can find the uh, uh, candidates who have these qualifications who have these uh, traits these values Lord and uh, we know that uh, if uh, we have this kind of uh, uh, leaders uh, we will have uh, a good uh, governance uh, sa aming At pagpalain niyo po yung salita, in Jesus' name, amen. Thank you so much. So may take your seat. Ayan, wala na. Okay na ba? Ayan, okay. So, uh, sa ating introduction, ano, on, uh, ito lang, yung verse lang mismo. Ano, uh, ang background po nito kasi sa verse na ito ay uh, ang bansang Israel po ay uh, for some time ay sila po ay pinangunahan ng mga judges na tinatawag, mga hukom, no? And uh, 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 itong mga hukom ay actually were not were not uh, chosen by the people kundi sila ay nilalagay ng Diyos natin na maging tagapamuno. Particularly uh, in uh, defending their countries laban sa mga invasion ng mga kalaban. So katulad ni na Gideon, ayan, katulad ni Samson, Ah, uh, uh, katulad ni na Deborah, katulad ni na Othniel uh, uh, ganyan. Uh, napakarami pa. Mababasa niyo po 'yan sa Book of Judges. Ang Book of Judges, yun po ay record na mga judges na ibinigay ng Diyos para pangunahan ang bansang Israel dahil wala silang hari, no? Wala silang hari. Okay. Dumating sa punto na sabi ng mga Israelitas, "We would like to have a king like our neighboring ano like our neighboring uh, nations. So, sabi nila kay Samuel, Samuel, pwede ba? Ah, uh, bigyan mo kami ng hari para maging katulad kami ng mga nasa ibang bansa ng mga hari. So, ang idea po kasi nang ng, ng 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 ating Diyos by giving them judges ay upang ma-realize nila that it was God who rule over them. Kasi may mga system po kasi ang governance, ano, I ilang system yan. Unang-una po yung tinatawag nating democratic system, di ba? Ang democratic system, tulad ng mayroon tayo, US, ganyan, it is a government by the people, for the people, and of the people. Ayan. So, ibig sabihin yan, ang namumuno dyan, pinipili ng tao. Okay? At para sa tao, at sa tao. Ganyan. Kaya nga itong election, this is our exercise of our democratic rights, ano? Itong ano, yung suffrage natin to choose. So yan po ay democratic. Mayroong autocratic na tinatawag. Oo, yung talaga yung mga tao na kung saan nilagay nila sarili nila diyan bilang isang diktador, no? At uh, walang pwedeng umano sa kanila, no? Mayroon namang mga tinatawag na monarchial. Uh, katulad ng Great uh, Britain, England. na tinatawag. So, if ever po na ako ay mawala dito sa church, uh, ang church magpipray kung sino ang ilalagay ng Diyos na magpapastor kapalit ko. Hindi kayo mag election ha? Hindi po. Okay? Kundi magpipray kayo that the Lord will send yung kanyang itinalagang pastor dito. Kuha niya? Ayan, katulad niyan sa tatalon, nung namatay si Tate Abante, ang church ay nagpray, sino Panginoon ang susunod. Ayan. So, well, ang kagandahan naman, bago namatay si Pastor Ruben, si Tatay Abante, ay uh, talagang inorden na niya si Pastor Ruben. So, it follows na siya na yung magiging next kasi magiging ano siya, naging assistant pastor siya. So, yun po yung ano nun, yung kasunod nun. Pag nawala yung pastor, assistant pastor ang kasunod. Ayan. So, wala tayong naging problema doon sa pagpalit ng government natin ng tatalon o uh, it's it's uh, according to to uh, the principles of the word of god no ayan okay sige po so ang sabi dito uh, sabi ng mga israelites uh, samuel bigyan niyo kami ng hari na siyang mamumuno sa amin katulad ng mga sa ibang bansa may mga hari sila so ang sabi ni samuel sa kanila ito po tandaan niyo kapag tayo po kayo ay maghihingi ng hari ang gagawin ng hari okay ay kayo po ay kaniyang obligahin Ah, Obligahin niya kayo na sumunod sa kanya. Ang inyong mga anak, i-recruit -re niya para magiging mga sundalo. Okay? At siya ang magbibigay sa inyo ng lahat ng instruction kung paano isuportahan ng government. Ano sabi ng mga tao? Okay lang sa amin yun. Okay lang sa amin. O, sige, pinayagan ng Panginoon na magkaroon ng hari. So ang ginawa ni, ni, ng Panginoon kay Samuel, pumili ka. Okay? Pumili ka ng tao na sino magihare. So, mayroon isang pamilya doon na kilala sila na loyal. So, hinanap, no? Ay maraming mga, ano, maraming mga magkakapatid. Parang 11 yata sila magkakapatid. Oo. So, may nakita doon, pinakamatangkad sa, sa mga kakapatid at maging sa mga Israelitas, matangkad si Saul. Oo. Oh, sabi ni, ano, ni, uh, uh, Samuel. O oh, ayan, yan, yan maging hari niyo si Saul. And then of course, binigay ng Panginoon dito yung yung qualifi qualification actually. Sabi niya, ang sinumang namumuno dapat ay matuwid. Okay? Matuwid. So dapat ang tao na namumuno ay dapat may values. Okay, ano pa raw? Namumuno na may takot. Naku, ito ang pinakamahalaga mga kapatid. May takot sa Diyos. Uh, kasi isang taong may takot sa Diyos, kahit iwan mo mag-isa yan, hindi yung gagawa ng anumang hindi nangakalugod sa harapan ng Diyos. Tama? Kasi may takot eh. Ang idea kasi ng takot, mga kapatid, ganito yan. You must always remember that God is watching us. Kaya, Lahat ng kilos natin, nakikita niya. And we are accountable to all our actions. Hindi lamang yon. The idea ng takot sa Diyos o fear of God is this. Pati ang iniisip natin, nababasa niya. Nakuha no, niya? ah. Uh -oh. Even our thoughts uh, are known to God. Hindi pwedeng mailihim natin yung kahit anong kaisipan natin. That's why, that's the basis of our fear of Him. Hindi dahil takot tayong parusahan, pero yung ideya na alam pala ng Diyos lahat ng bagay. So, wala akong pwedeng maitago. Nakuha niya? Wala akong pwedeng uh, uh, kahit gawin ko yan sa isang pinakamadilim na lugar o kaya isang secluded na lugar yan pa rin ay hayag sa harapan ng Diyos. Yan po yung idea ng fear of God. So, halimbawa, yung mga anak natin, we have developed fear of God sa kanilang buhay. Kahit nabitawan mo na yan, no? wala na sa poder mo, kasi minsan yung mga anak, nagiging matinula kapag nandiyan yung magulang. Eh, pag nakawala yan, hindi mo alam kung anong pinagagawa sa labas. Di ba? Pero kapag may fear of God yan, kahit mag, saan magpunta yan, nandiyan ang isip niya, ay, nakatingin ng Diyos sa akin nababasa ng Diyos yung aking kaisipan. Hindi dapat ako gumawa ng ganito dahil nalalaman pala ng Diyos. Kuha niya? That's the idea. Now, okay, sige, so, tuloy natin yung ating lesson. So, sa ating introduction, so our best guide in life is the word of truth. Amen. At uh, kahapon nga, ano, actually, uh, habang nagdo-gamit, naliligo, ayan nga napag-uusapan natin na kahit 'ng no mga bagay na parabang napaka napaka tinatawag nating uh, trivial sa buhay natin ay mayroong say ang salita ng Diyos diyan. Oo, uh, mayro say yan. Ano? Okay. Ah, uh, for example lang, yung aking uh, devotion ay patungkol doon sa command ng Diyos kay Moses no sa sa circumcision. Okay, doon. Tapos ay uh, yung mga next chapter noon ay yung mga guidelines ng Panginoon paano i-quarantine yung mga mayroong mga ketong. Uh, alam niyo ba yung quarantine na 14 days na sa Bible yan eh sa Bible muna na una yan. Sabi ni Moses, ano, kay, na, Diyos kay Moses, Moses, kapag may isang tao dyan na mayroong tinutubuan ng puti, ganyan, tapos yung balahibo niya, namumuti din, yung balahibo mismo namumuti, okay? Yan ay suspect para sa isang ketong, sabi niya. Okay. So, ang gawin mo dyan, i-quarantine mo yan for seven days. Okay. After na seven days, titingnan ulit yan kung nanatili pa rin ng puti yon tapos yung, yung balahibo, puti pa rin, tapos kumalat pa siya, dumami pa, yan ay isang leprosyan. At i-quarantine mo ulit siya for another seven days. So, 14 days. Kwa O, oh, ayan, nasa Bible yan. Leviticus, nasa Leviticus yan. Oo. 2,000 years ago, sinabi na yan kung ano ang quarantine. Kaya hindi na ho tayo, ano, hindi na ho tayo ikangap. Uh, nagugulat sa mga quarantine because uh, before science can uh, implement that, eh nasa Bible na po yan. Okay? Yung mga paghuhugas ng kamay bago mag-opera, nasa Bible yan. ano? Okay? Lahat yan. Yung mga sanitation, health and sanitation. Oo. Uh -uh. Alam niyo ba, ba muna ng panahon, wala naman tayong CR. Di ba? Oo. Uh -uh. At kapag pag inabot ka kung saan saan, ano kami, umakit kami ng bundok, oo, pag uh, dumumi ka dyan, eh, kahit saan saan na lang. Pero alam mo, sabi ni, ni ng Panginoon kay Moses, kapag yung mga tao na yan, wala silang uh, uh, palikuran, ang gawin nila, magukay sila. Okay? Pagukay, doon sila magdumi, takpan ulit. Oh, nasa Bible yan. Alam niyo ba yan? <laughs> oo. So, ibig sabihin, lahat po ng parte ng ating buhay may kinalaman, katulad niyan. Ah, sa mga Hudyo, sinabihan sila na kung anong kakainin nila. Kuha nyo? Oo. So, lahat ng hayop na ngumunguya, sabi doon, tapos lahat ng hayop na yung paa, hati, ngumunguya sa kahati, yan ang pwedeng kainin. Okay? <laughs> Kaya, uh, hindi sila kumakain ng baboy. Kasi ang baboy, hindi ngumunguya, umihigop ng ano, di ba? Ganun yan. Tapos, hati nga yung paa niya, di ba? Hati. Pero, mahigop, hindi ngumunguya. Okay. Kaya hindi kinakain ng mga hudyo yan. Kaya, sabi ko, o nga, no? Kasi, karamihan sa sakit natin ngayon, hypertension. <laughs> di ba, kuya Hypertension, eh. Oo. So, atake. Yung mga mga taba na namumuo sa dugo. Tapos, kumakalat sa katawan, bumara sa mga ugat natin yan, atake ang labas. Either sa atake sa puso, o kaya, ano, ah uh, sa utak, cerebral, no? Ayan. Tapos sa pagkain nila ganito. Wah, sabi ng Panginoon kay Moses, ipag-utos mo sa kanila na huwag silang kakain ng mga nasa dagat na walang kaliskis. Uh Oo. -oh. Walang kaliskis. So, ngayon, nagbibiroan na kami ni Mrs. kanina. Kami <laughs> naglalako doon. Papa, gusto mo ng hipon? Sabi sa akin, bilitay ng hipon. Oh, sabi ko, ma, walang kaliskis. <laughs> o oh, kaya, oh, sabi ko ganyan. Ah, oh, nga pala. Kaya ngayon, oh, iwas na rin ako kahit paano. Pero minsan, napapasarap eh. Lalo na yung ulan namin kahapon na ano, na inihaw na tuna, saka ginataang tuna. Nako. Oo. Oh, oh. Ayan. So, grabe. At, uh, uh, ikaw nga eh. ay, mo yung kanin ba? Oo. Oh, oh. eh, Di ba? Napapalakas yata yung kain natin nung araw na yun, ha? Kaya <laughs> rin, no? Oo, napalakas yung kain natin, eh. Okay. <clears throat> so, yan, ano? Uh, kaya nga po, dito sa Lighthouse, mga kapatid, uh, wala tayong ibang guidelines dito. Na wala tayong ibang aklat na pinagbabasihan po ng ano, lahat ng ating kilos at lahat ng ating mga katuruan at lahat ng ating mga tinatawag na practices kundi ang salita ng Diyos. Okay. So... Our best guide is the word of God, no? Word of truth. What it teaches applies to every aspect of our lives. Ayan, Ang lahat po ng kanyang mga itinuturo ay aplikado po 'yan sa lahat ng aspekto ng ating buhay, mapersonal man 'yan, okay? Pamilya man 'yan, alam niyo ba, pati business, oh, pati sa ating mga mga community, no? Oo. At uh, even as we take the responsibility to select the candidates for the current national and elections next month. So, ibig sabihin, may guidelines ang salita ng Diyos. And how we wish sana na makita natin yung guidelines na ito. Pero para ang tingin natin dito, idealistic talaga eh. Kasi sabi ko nga kanina sa pasimula, eh, napakahirap panapin ito. Yung mga ganito mga, mga katangian sa politiko. O tingnan nyo, isa-isahin natin. Okay. So, si Solomon, considered as the wisest man who ever lived, says it ano, in Psalm 127, verse number 1, Except the Lord build the house, the labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman wake it but in vain. Ayan, nandiyan yung ating word na watchman, ano, tagabantay. Ayan. So, sabi dyan, maliban daw na ang Panginoon ang magtatag ng tahanan, ay nagpapagal sila na walang kabuluhan. Maliban na ang Panginoon mag-ingat sa isang syudad, ang tagabantay ay gising man yan pero walang magagawa. So ang idea dito, ang Panginoon dapat ang siyang nagtatatag, ang siyang nag-iingat, at siyang dapat nating batayan ng ating lahat ng kilos at gawa sa buhay. Okay. So with this passage tells us, what this passage tells us is, Even as a nation, we cannot put God outside of governance. Hindi pwede kasi ang government po, ordain ng Diyos yan. At alam niyo ba na ang ating Constitution, nakabase yan sa uh, Ten Commandments? Alam niyo ba yan? Oo, yung ating Constitution, nakabase yan. Kahit ang Constitution ng US, nakabase yan sa Bible. Oo. Kaya actually, ang mga Constitution, ang pinagbabasehan niyan ay salita ng Diyos pa rin. Yan ang hindi alam ng karamihan. Okay? ang iniisip nila gawa-gawa lang 'yan ng mga mga tinatawag nating mga constitutionalist, 'di ba? But actually the word of God was their basis in uh, constructing ano, eh? o, kaya in uh, uh, adapting, no? Kasi actually ang uh, bansang Israel, ang constitution nila ay yung batas ni Moses. 'Yan ang kanilang constitution. Kasi lahat nandoon nakalagay eh. Alam niyo ba 'yan? Pagkapwa, kalusugan, lahat nandoon. Alam niyo ba, may isa pang ideya na nakakatuwa sa mga Hudyo eh. Okay? Na tinuro ng kanilang konstitusyon. Ganito. Sabi niya, halimbawa, nakasalubong mo yung baka ng kalaban mo. Anong gagawin mo? Kalaban mo. Nung baka niya, nawawala. Nasalubong mo ngayon. Oh, makilala mo eh. Baka ng kalaban ko to. Anong gagawin mo? Anong sabi ng batas ni Moses? Ibalik mo yan doon. Kunin mo yung baka, dalhin mo doon sa kaaway mo, ibalik mo. Ganon. Okay. Halimbawa, yung baka ng kalaban mo, nahulog sa hukay, oo, anong gagawin mo? Tutulungan mong itaas ang baka at maibalik sa may-ari. Nakita nyo? Ang ganda, no? Oo. Anong prinsipyo ng mundo? Kaaway ko yan. Di ba? Oo. Ba? Malas niya. Nakalubong ko yung baka niya. <laughs> o, di ba? Ganun ang prinsipyo ng mundo, ang prinsipyo ng Bible, di ba? Ano niyo ba yan? Okay. Ito pa ang isang maganda sa agriculture naman. Okay. Sabi ng batas ni Moses, kapag kayo nag-aani, sabi nga di ba yung mga pitak? May mga kanto-kanto yan, di ba? Usually yung mga kanto-kanto, yan ay hindi inaani yan ng mga audio. Sabi ni Moses, yung kanto, huwag niyong anihin. Okay? Sa kayong mga nahuhulog ng mga uhay, huwag niyo pulutin. Iwan niyo yan para sa mga mahihirap na namumulot at para naman sila magkaroon ng palay. Hindi ba ang ganda? Oo. Ang ganda ka mo ng prinsipyo na ba nakasulat pagdating sa ganyan? Oo. Kaya kahit sa amin doon sa probinsya, ano yan, nakikita namin yon. Kapag kasi, to uh, uh, ito, bahay namin, puro palayan sa paligid. Kapag uh, ay, ahin, ano, uh, ano na, yung uh, anihan na, okay, anihan na, okay, eh, namumulot kami ng mga tira-tira. Uh, ano man ang huhulog ng mga uhay. Ayun. Tapos yung mga kanto, ayun, hindi nila, uh, hindi na yan ginagapas nung may -ari. Uh, tapos kung ikaw yung mauna, doon, pwede mong kunin yun. Ikaw gagapas nung, sa kanto ng mga bait ng ano, mga ano, ng mga pitak. Ayun. Ay di mayroon ka ng pagkain kahit paano. Ganon. Sa'yo na yan. Iuwi mo na yan. Ayun. So, nasa Bible po yan. Okay? Actually, isang prinsipyo po sa agriculture sa Bible ganito. Sabi ng Panginoon kay Moses, hayaan mo yung bansang Israel na yung lupa nila, yung lupa nila, sakahin nila ng anim na taon. Ay, kay pitong taon, ano mo yan, pabayaan mo muna. Huwag mo muna siyang uh, tamnan. Ngayon, ang, ang sa agriculture, nakita nila yon na mahalaga pala yon dahil ang isang taon na hindi mo siya tinamnan, nagre-recover ang lupa. Sana nawalang mga nutrients for the past six years. Kaya sa susunod na pang walong taon mo, doon ka ulit magtanim, sigurado yan, masagana ulit yan. Kasi naka yung lupa. Kaya Nasa Bible yan. Kaya nakita ninyo kung gaano kaganda ka, ka ng mga sinasabi ng Bible sa atin pagdating sa mga uh, pang-araw-araw. Kaya ang sabi sa atin dito, hindi lang yan sa personal na buhay natin, family, business, community, agriculture man yan, health man yan, sakop po yan ang salitaan ng Diyos. Okay, tuloy po natin. So, uh, tandaan natin, God remains the builder of our nation. Remains the builder of our home. Uh, His word is our blueprint. At sana nga po ay yung mga sunod na mga mamumuno natin, uh, magkaroon sila ng respeto sa salita ng Diyos. Ano? Okay, so itong series of lesson equip us as people of God who submits ourselves to the ordinance of man. Tandaan natin mga kapatid, kahit tayo mga mananampalataya, we have to submit to the to the ordinance of men. No? Kaya nga po tayo ay nagsusubmit sa lahat ng mga ordinansa ng ating bayan. 'Di ba? Ang bayan ng Pilar, no smoking 'yan. Pero marami pa rin maririgas ang ulo, ano? Ako minsan talagang naninita ako eh. Oo, pero maayos naman paningin ko, kuya. May nanguhuli po dito, sana na baka matimpuhan kayo. Ah, ganun po ba eh, tatago niya. O kuya, baka madaanan ka dyan ng patrol. Huli ka. Ayan. Kahit minsan alam mo dyan sa may, ano, sa may Roman Highway, ah, minsan eh, sabi ko, minsan may mga motor, siguro mga bisita rito, hindi nila alam. Oo, na yung fast lane dapat doon nag-iistambay mga motor sa ka-tricycle. Ay binabagalan ko yung kuya. Mayroon po tayong batas dito. Ang fast lane po para lang yan sa mga ano, ang motor po dito sa kanan. Ay lilipat na naman sila. Ganyan. Ganun lang. Maraming mga tao na hindi nila alam yun. Oo, pero alam niyo sinasabi ng batas, ignorance of the law, excuses no one. Hindi pwede yun. Hindi mo pwede sabihin, eh, hindi ko alam eh. Oo, hindi natanggapin ng batas yun. Okay? At lalo na ngayon, uh, ang ating apprehension ay ano, kamiran na lang. Di ba? Magugulat ka na lang pag nag-renew ka ng license mo o kaya nag-renew ka ng rehistro mo ng sasakyan, ang dami penalty. Oo. Eh, sabi nga ng isa na pagkwentuhan namin, nagulat na lang ako. Aming ganyan. May dumating na sulat sa akin. May violation daw ako. Eh, hindi naman ako nag-drive nung sasakyan. Ayun. Kasi, kung sino may-ari nung sasakyan, dun po yun ibabato, yung violation. Oo. Eh, sabi nung iba, eh, hindi ko nang lipa-transport ito. Dun na lang sa may-ari. Huwag <laughs> okay, naman. Oh, pag sa pag mayroon na kayo nung kailangan ilipat mo na yan. Okay. Ayan. So, Uh, for example, ano? Uh, number one, no? Una, uh, natin yung number one ito, ano? Okay, ano daw ang prinsipyo para ating maging gabay natin sa pagpili, ano? Choose people who are just. Okay? Ayan, no? Upright and in right standing with God and man. One who is God-fearing, obedient, and generally well spoken by or by our people. Ayan. So yung isang kriteriya pala, matuwid. Isang taong matuwid, okay, upright and right, siya ay may alam kung ano yung tama. Alam niya kung paano i-differentiate yung mali at tama. Okay? And then, in right standing with God, dapat maganda yung kanyang katatayuan sa harapan ng Diyos. Ibig sabihin niya, mayroon siyang panampalataya. Dapat. Amen? Okay and one who is God fearing yan sabi natin kanina dapat may takot sa Diyos no na niya okay oh uh, how we wish nga na lahat ng mga tumatakbo ngayon ng mga manampalataya ay manalo kaya sabi ko nga sa inyo tulungan natin itong ating peace party list because uh, uh ito venue para makaupo naman yung mga taong may takot sa Diyos ano kasi itong mga taong to kilala ko tong mga to eh. at uh, alam ko ang naging buhay nila nasubaybayan natin ang buhay nila asawa ni uh, Pastor Benny, si Mrs. Abante, Mrs. A, tapos si uh, Patrusawko, Sauco, no, palagi dito sa Bataan yung dati, no, bago mag-pandemic. Siya palagi nagpi dito sa mga conferences dito. And then uh of course, ngayon yung bishop ng Methodist, no, uh, uh good friend ni Pastor Ruben yan, no. Ay uh, mga tao ito na may takot sa Diyos. Okay? And uh, ito yung mga tao na kailangan nanjan sa gumagawa ng mga batas. Oo. Okay. Ayan. So, lalo na ng ngayon, marami mga batas dyan na alam natin, makakasira sa ating bansa. At tulad ng at tinatawag nating uh, divorce. May bill ngayon na uh, pinaprosigay divorce. May bill ngayon ng uh, tinatawag nating uh, uh, same-sex marriage. Alam niyo ba yan? May bill ngayon na kung saan ay uh, pinagbabawal na ang pagdisiplina sa sa mga bata. Okay? yung tinatawag uh, nating uh, corporeal punishment no Oo, yung discipline actually uh, this coming uh, April 29 I was invited by DSWD to speak on that subject no sa zoom nga lang no dalawang subject ang aking pag-uusapan uh, developing spirituality in the home saka yung ano corporeal punishment okay uh, yung pag discipline sa bata ganun So, yan po yung dalawang subject ko na ituturo uh, sa DSWD. Uh, yan po ay uh, trainers training. So, ititrain namin lahat ng mga trainers ng DSWD all throughout the Philippines. No? Okay, ayan. So, pray for your pastor as uh, of course, i-impart natin doon yung mga prinsipyo ng Bible. Amen? Paalam nila na mas maganda ang prinsipyo ng Bible kaysa sa mga panukala ng tao. Okay? Ayan. Oo. Ipapaliwanag natin kung ano po ang ibig sabihin ng corporeal punishment, yung pagdisiplina sa bata. Kasi, kaya naman marami ang nasasabi na hindi dapat pinapalo ng bata kasi mali. Alam niyo na yun? Alam kasi, mali kasi ang pagdisiplina ng mga magulang. Oo. Wala silang tamang, ano, tamang guidelines kung paano magdisiplina ng bata. Kaya, talaga, ang nangyayari, yung bata tuloy, ano nangyayari sa bata? Ha? nagkakaroon ng, ng bitterness, ng rebellious spirit kapag pinapalo. Kasi hindi tama ang proseso. Hindi tama ang paraan. Kung alam lang natin kung paano magdisiplina ng bata, yung bata po lalo kang mamahalin. Alam niyo ba yan? Oo, kung alam lang natin kung ano talaga yung biblical guidelines, how to discipline a child. Oo. Okay? So, may kwento si Pastor Ruben yun eh. Tatlong mga kapatid nila, no? Ah, uh, ayan, sabi niya mga pasaway yan si Benny, sabi niya. Yan, si si Hernes mga pasaway yan. Pero si Pastor Benny medyo mabait yan. Si Pastor Ben. Ah, uh, bunso nila si Ira. Pero sabi niya minsan pag napapalo sila mga magkakapatid. Ayun si, sabi si Benny, ayan, takbo na takbo yan. Habol naman ng habol si Tatay, sabi niya. Si ganun din si Hernes. Oo, habol ng habol si Tatay yan eh. Pag naabutan, lalong masakit kasi naasar ka na eh. Di ba? Oo. Oh, oh. Si Pastor Ruben daw, iba. Kapag akmang tata, papaluin siya ni tatay, yayakap kay tatay. tatay, sorry na po. Yayakap. Eh, si tatay naman, nandiyan nakayakap. Nag-aalangan siya paluin. Kasi mahaba. Pag pinalo niya, tatamahan din siya. <laughs> Ganoon. Eh, nakayakap sa'yo ganyan, papaluin mo pa ba, ba yan? <laughs> so, yun ang ginawa ni Pastor Ruben. Kaya, misan, sa halip na paluin siya ni tatay, hindi siya napapalo. Kuha nyo? Alam mo yung yung ganyan, mga kapatid. Maganda, obserbahan. Oh, sa buhay natin ito, ha? Kahit gaano ka katapat sa Diyos, dadaan ka pa rin sa pagsubok. At kapag dumang ka sa pagsubok, huwag ka lumayo. huwag ka tumakbo. Lalo kayo makap sa Diyos. Di ba? Yan ang gawin natin. Para lalong sabi ng Diyos, sige anak, oo, hindi na kita didisipinahin, hindi na kita papaluin, hindi na kita para sa hirap. At ano, Oo. Kasi yun naman talaga ang purpose kasi ng, ang purpose talaga ng tukso, ng problema, para ilayo ka sa Diyos. Yun ang purpose niya eh. Eh kung lumayo ka, hindi nanalo ang kalaban. Pero kung ikaw, kahit nahirap na hirap ka na sa buhay, oh, nakakandarapa ka na sa sakit, pero Panginoon, sa'yo pa rin ako, hindi ako lalayo sa'yo. Sa'yo pa rin ako tatawag, sa'yo pa rin ako uh, titingala, sa'yo pa rin ako hihingi ng, ng gabay, ng biyaya. Eh palagay nyo kaya, hindi naman siguro pusong bato ang Diyos natin para, ah, hindi, hindi ako. Ang tao ganun eh, di ba? Minsan, kaya nating tiisin eh. Sabi ko ng isang, uh, nalagay sa Facebook, ang labindalawang anak, kayang tiisin ang isang magulang. Pero ang isang magulang, hindi pwedeng tiisin ang labindalawang anak. Tama ba yan? Ganun ang puso ng nanay at tatay eh. Oo, yung mga anak. Minsan, kaya napansin yung preaching ko palagi dito, anak ang binabanatan ko. Oo. Kasi ganoon ang, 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 ano ngayon. Isa sa mga problema ng ating lipunan ngayon, yung mga anak na hindi marunong magbigay pahalaga sa magulang. Okay? So, kaya, ayun, nagkandalit-let siya ang buhay ng mga bata. Kasi, sa oras po na wala ka respeto sa magulang mo, would you, would you think na magkakaroon ka na respeto sa ibang tao? Hindi rin eh. Di ba? Kung hindi mo natutunan kung paano maging masunurin, hindi mo rin pwedeng gamitin sa iba. Eh. Wala, ka rin, wala ka rin pwedeng magiging basihan ng pagsunod mo sa iba. Eh. Kaya lahat yan natutunan sa pamilya. Eh. Di ba? Sa una muna, sa pamilya. Eh. Ayan. Kaya ang banan na kasulatan, mabigat ang pagtuturo pagdating sa family. Eh. No? Okay, ano pa raw? Uh, in 2 Samuel chapter 23, verse 3, no? sabi dyan, balikan natin. He that ruleth over men must be just, ruling in the fear of God. Ayan, ang ating King James Version. So let us look for candidates who not only stand upright, tumatay yung matuwid, but to understand what the fear of God is. Ayan. Kailangan matindi nila ano yung takot sa Diyos. The fear of God is exemplified in having the mind and heart to be consistent with who God is and what He requires. Kapag may takot ka sa Diyos, ibig sabihin lang yan mga kapatid, ano, na iyong pag-iisip, katulad ng pag-iisip din ng Diyos. Kung ang Diyos ayaw niya ng pagsisinungaling, ayaw na ng dishonesty, ganun ka rin dapat. Pa niya? Ayan, and then what else? Sabi niyan, uh since God is true, 'di ba? Ang Diyos ay totoo, tapat. Uh Oo. -oh, the candidate should not be dishonest. Tama ano? Okay. Since God is righteous, the candidate should not be corrupt. Tama? Ayan. And since God is just, the candidate should not be unjust. In other words, the candidate should exhibit ano pa raw? Qualities that are consistent with who and what God is. Nahirap nga lang ito makita actually mga kapatid, kasi alam niyo po, tayo po kasi ay lumaki sa isang bansa that actually we are not taught to to ano eh to value yung mga values. Okay? Oo. Ayan. So hindi ho tayo pina, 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 ano, hindi tayo pinalaki na pinapahalagahan yung mga values sa buhay. Oo. Noon na mga panahon, ayan siguro alam ni natatay yan, nanay na kaya boyet na kusaan, yung mga magulang noon nagpapahalaga sa values. Pero ngayon iba na eh. Awan ko ba no? Iba na. Eh ngayon ang mga bata ngayon parang hindi mo na talagang matutukan maturuan kasi iba yung kanilang iba yung kumukuha ng atensyon nila eh. Ngayon sa panahon natin ngayon, kaya alam niyo challenging po ang maging magulang ngayon, totoo 'yan. Challenging talaga. Oo. Di ba Ate no? <laughs> challenging ang maging magulang eh. Sa panahon natin ngayon. Alam niyo 'yan kung kayo may mga anak, no? Kaya alam niyo po, double uh, doble ano tayo, doble pasensya. Okay, dobleng uh, tiyaga at uh, dagdagan pa natin ang prayer sa mga anak natin. Yun yun. Okay? Uh, talagang hindi lang basta-basta pabayaan -basta mo sila, talagang mapapariwara sila pag hindi mo ginabayan. Kasi iba ang gagabay sa kanila eh. Social media eh. May access kasi sila eh. Ikaw, hindi ka kinakausap araw-araw. Social media, nandun palagi. Di ba? So ano ang yung mga kaisipan uh, na mapapasok sa kanila? Ayun, galing social media. Oo. Ikaw na may alam kang tama, matuwid na bagay, eh, hindi mo naman sinasabi sa kanya, minuminuto yan, araw-araw yan, pero social media araw-araw ka usap 'yan ano 'yun oras-oras -ura siya nakaganon naka sa cellphone 'yan. Kaya ang hirap eh. And uh, that's why ayan kapag may mga ganito, i-train natin 'yung mga anak natin kahit sabihin natin na maliliit pa 'yan. Oo. kahit 'yung mga baby ni na Arnold 'yung ganyan, okay? Oo. Kahit na maliliit pa 'yan minsan at uh, walang attention pero kapag nakakarinig 'yan, nakakaregister yan sa utak nila. Alam niyo ba 'yan? Oh, madali mag-research sa bata yun eh. Oh, Ay, Yung anak mo si David, sabi ng teacher sa akin, ah, pastor, si David po, nung nag, ano, face to face pa, no, bago mag-pandemic, ah, anong oras po ba natutulog yan? Eh, minsan po, ma'am, ano eh, hindi ko naalala yan, minsan, gabi na eh, natutulog, ah, ganun ba? Kasi, minsan po, punta dito, tulog eh. minsan sa klase, tulog. Ah, ano po ba? Ayan, ganyan. Pero pag nag-exam naman, sabi niya, napi-perfect naman. Sabi <laughs> ganyan. Oo. So, para bang tulog na pero siguro nakikinig din kahit paano. <laughs> Ay, pang gigisam daw eh ta mataas naman doon yung grade pero of course mali naman yung tulog sa klase, di ba? Ayun. So, mga ganun ba? Kasi ang bata talaga madaling magano yan, magkabisado, madaling maka sa utak niya lahat ng narinig niya, no? Kaya uh, ingatan natin ano, kung ano nakaregister sa utak ng bata. Kailan niyo ba yung mga batang maliliit na ganyan? ang advice talaga diyan habang maliit Kahit nga yung baby na sa tiyan pa lang, uh, kailangan mag-ingat ang nanay diyan na kung ano ang kanyang mga emotions. Kasi pagdating ng 4 months, 6 months yata, uh, tama ba? 4 months, 6 months, nakaka-recognize na yung baby ng boses ng nanay. Alam niyo ba yan? Kaya kung anong sinasabi ng nanay, nagre-register na yan sa anak. Kaya kayo mga mister, buntis ka ba, Janeline? Janeline? Adrenaline. Sino yung buntis? Uh Oo. -oh. Ayan. Mayroon buntis doon ngayon sa atin. Ha? Sino ba? Ah, si Crystal. Ah, si Crystal pala yun. Pero ah, uh, ito nga pala. Thank, uh, thank you for your prayers. Okay na po si Crystal. Ang unang sabi sa atin kasi, ganito, no? Na yung uh, pinakinggan ng doktor yung heartbeat ng bata kasi buntis. No? Naksidente sila sa motor. Okay. Uh, una, nandoon yung, yung heartbeat. Pero yung pangalawang tingin na wala yung heartbeat. So, so parang niisip na matay yung baby. Pero nung tiningnan ng OB nung nakarang araw, okay na yung baby. Maayos naman pala. Amen? At tapos si Crystal, wala pong damage na kahit ano sa utak. Siguro talagang na liyo lang o kaya na hilo lang. At uh, ano yun, nahirapan na huminga siguro sa bugbog ng katawan. Oo. Kaya ayun, okay na si Crystal ngayon. Nasa ward na sila. Amen? Thank you for your prayers, mga kapatid. Malaking bagay po ang uh, pananalangin na ating ginagawa. Eh, alam nyo po, pag nagroon ng blood clot sa utak yan, problema po yan. Grabe po yan. Magkano ang, o, ang operasyon yan? Oo. Di ba? Pag nag-blood clot ka sa utak, babasagin yung bungo mo, ilalabas yung utak, ano, tapos operahan ka, nako. Mahirap na proseso yan. So, we thank God because hindi yan nangyari kay Kristal and uh, uh, hopefully ay uh, maka recover ka agad no uh, makalabas agad sa hospital uh, particularly no uh, siyempre yung baby no uh, kahit na siguro gumaling siya kung may nangyari sa baby mahirap pa recover diyan uh oo -oh, kani imagine sa loob na matay nako uh oo -oh, kailangan po yan ano yan uh, abortion po yan gagawin diyan kasi buo na yun eh mayroon ng kunting ano yung bata eh. Alam na pag 2 months, 3 months, buo na kahit paano yun eh. So ang gagawin niyan, hatakin yun. Kasi patay na eh, di ba? Hatakin yun eh. Tatanggalin doon, abortion po ang gagawin doon. Oo. So, mahirap po yun. Uh, buti naman hindi na hindi naapiktuhan yung baby. Amen? Ayan. So, that is uh, an answered prayer for us. Okay? Ayan. O, oh, sige. So, uh, um, ayan. Ano, una, choose people who are just and in right standing with god ano he that ruleth men all must be just ruling in the fear of god ano? so nga lang okay uh sabi ko kanina sa inyo ano napaka idealistic ano nung requirement ng dios actually uh, kaya kung titingnan mo no ang tanging mga qualified lang dito sa mga ganitong mga bagay actually kung titingnan natin ay yung mga taong talagang may takot sa dios no Okay, yun lang talaga. Pero mahirap pa natin ngayon yan, mga taong ganyan. Oo. Eh, uh, sometimes, ang problema natin, kahit tayo sa grupo natin, sa mga Baptist uh, community, may mga pastor pa rin that do not agree na yung kapwa nila pastor ay dapat tumatakbo sa politics. Sabi ganyan. Kasi ang sabi ng mga ibang mga pastor, uh, politics is dirty. Ayun, uh, pinaliwanag ni Pastor Benny yan, actually, sabi niya, politics is not dirty. Oo. It is the politicians who makes it dirty. Tama po ba? Totoo. Hindi naman marumi talaga ang politika. Kasi ang politika, simple naman niya, ruling yan eh. Ibig sabihin, ruling eh. Namumuno. Pamumuno yan eh, politika. Pamumuno. Ang sumisira lang dyan, yung mga namumuno. Pero actually maganda. Kasi kung titingnan mo, no, uh, maayos lang ang namumuno. Ha? Huh? Maayos lang ang namumuno magiging maayos din na lahat eh. O kanyo? Kaya ilagay natin yung matino na mamumuno. Yun sana. Yun ang maganda sana. Kaya lang, uh, alam niyo naman ang sistema ng politika sa atin. <laughs> alam mo kay boy, kung ako lang, kung ako lang talaga, gusto ko yung politika dito, may partisan na lang, you know? dalawang party. Parang US. Democrat sa Republican. Parang wala nang dami-daming ano, partido. Oo. Tapos, sabi ko, kung ako lang yung mga maging politician, Bawal yung mga tarpulin. Ako na yung sa kumilik. Bawal tarpulin. Kasi gastos yun eh. Pena yun eh. Walang choice ang politiko kundi pumastos pum eh. Ay di tanggalin yung tanggalin yung mga flyers. Tanggalin ang mga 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 tarpulin. Okay? Hayaan mo ang mga politiko magbay-bahay para kusapin yung tao. O ba? Diba? Yung problema sa kanila kasi eh. Pag ngampanya lang nagpupunta sa mga bay-bahay hindi na alam yung problema ng mga tao eh. Tama ba yun? Hindi nila inaalam eh. Oh, pag nakaupo na yan, doon lang sa office yan. Oh. Tapos lalapit ka sa kanya, hindi ka ng pabor. Ano sabihin sa'yo sa likod ng isip niyan, binayaran kita, bahala ka sa buhay mo. One five yata binigay ko sa'yo. o, <laughs> oh, di ba? Oh. Lalo na doon sa may Bicol, grabe ko. Sabi ko, nagulat ako doon. Magbibitaw daw ng 11,000 pesos para sa isang butante. Ay, grabe pa ako, lakang pera no? Oo. Oh. Sabi ko, wow. Uh, politics in the Philippines is getting worse. o, <laughs> di ba? Nagiging worse, you know? Oo. Uh -uh. Ayan. Okay, so, wala. Talaga, uh, alam mo, ang pinaka-hope na lang talaga natin dito, mga kapatid, para makaranas tayo ng maayos na pumumuno. Talagang, kung si Kristo lang ang talaga mamumuno na. Yun talaga, ang panahon. Okay. Uh, kaya alam nyo, minsan, mayroong isang mayroong isang article na nabasa patungkol sa mga pagpapalaki ng bata. Kaya kayo mga magulang, sabi nung isang article, wag na wag ninyong wag wag, wag, wag ninyong suhulan yung mga anak ninyo para gumawa ng mga bagay-bagay. Ah, -bagay. uh, wag niyo lang suhulan. Ah, uh, minsan ginagawa natin 'yun, di ba? Ah. Uh, ah. Uh, Punta ka nga ng, ano, ng tindahan, bili ka ng sabon. Uh, Ito yung pera. Sabi ng anak ko, akin na yung sukli, ah. Oh, minsan pumapayag tayo doon. O sige na, sayo ng sukli. Kung hindi natin alam, sa ideya ng bata, suhol sa kanya yun. Kaya pag lumaki yun, ganun, kikilos na walang suhol. Hindi, hindi kikilos na walang suhol. No, kanya. <laughs> Kaya minsan ganun ang nangyayari sa bata. Kaya kung magbigay ka man sa bata, uh, give it as a reward. Hindi hindi suhol. No? Reward. Okay? Ibigay yung dapat iba. Sukli. Eh, ibigay mo sa akin ng sukli. Tapos pagkaranay lang araw, ito, meron ako ibigay sa'yo kasi masunurin ka eh. Hindi ka na ganun, no? Oh. So, wag niyang ma wag niyang ma-feel na pagkilos siya dahil may suhol. Di ba? Ayun, kasi doon nagsisimula ang corruption. Dahil ang corruption yan, yun eh, no? Gagawa ka dahil mayroong binigay. Ayun, okay. So, tingnan niyo yung uh, uh, ulit. sige, hanggang pangalawa na lang tayo kasi wala uh, para hindi tayo maubos ng oras. Yung pangalawa po, okay? Choose people who have proven themselves competent and able. Ayan. Competent and able, yun ang pangalawa. No? In the area of governance or public service. No? Ayan. Uh, minsan, actually, ang tinitingnan natin sa ating governance ngayon, actually, ay itong bagay na to. Ano? Competence and uh, yung ability nila to rule. No? Okay. Minsan, ang mga Pilipino actually, hindi na sila tumitingin sa values na mayroon yung isang politiko. Tama ba 'yon? Oh, hindi na sila ano, hindi na sila tumitingin sa ganon. Basta ang alaga alam nila, competence. Oh, may kakayahan naman eh. Oh, napapalago naman niya yung bayan eh. 'Di ba? Napapaganda naman niya. Umunlad naman. Okay 'yon, maganda 'yon. Dapat nga dapat ganun lahat ng bayan natin, 'di ba? Umuunlad. Uh, pero nga lang, yun ano higit pa rin sa doon kasi dapat uh, yung mayroon siyang values na dinatawag okay uh, kasi yan pa rin ang pinaka ano pinaka ano natin uh, mahalaga okay tingnan niyo ang verse sa Exodus 18:21 Moreover thou shalt provide out of the people able men ayan may kakayahan talaga okay ayan kakayang mamuno mm -mm. kakayahang humarap sa lahat Di ba? Kakayahan na pwedeng niyang uh, masabi at uh, pwede siyang tumayo alang-alang sa kapakanan ng kanyang bansa. Ano? Ayan. Okay. So, it is a must that our government leaders have proven track records of being competent and able in doing their jobs. They must not simply depend on people around them. May mga politikong tumatakbong ganyan. Alam niyo yun? Pag tinanong, paano po kayo gagawa ng batas? Eh, meron naman ako mga pool of lawyers. Ano ka ba naman? Tatakbo ka tapos ipapagawa mo sa iba? Ano kaya yun? Di ba? Ah oh, meron naman ako mga ano dyan, mga staff dyan na gagawa. Mm, ako. Hirap yung ganong politiko. Ano? Namumuno. Okay. They must not simply depend on people or they must have a clear knowledge of their duties. Ayun ang maganda rito. Kung ako ba itatakbo, naunawaan ko ba yung aking posisyon? na tinatakbuhan? Alam ko ba yung pagiging konsihal ng bayan? Alam ko ba yung trabaho ng mayor o vice mayor? Alam ko ba yung trabaho ng SP o kaya ng governor, vice, sa congressman? Alam ko ba talaga ang scope ng kanilang trabaho? Di ba? Eh, alam nyo, pag nag-apply ka sa trabaho sa isang, sa isang kumpanya, binibigay po sa'yo yung iyong tinatawag na ano, ah uh, duties and responsibilities. Di ba? May clear eh. Clear yan eh. Ano-ano no, yan? Maliwanag yan eh. O, ano ka ba? Nasaan ka ba? Nasa quality control? O, anong trabaho mo dyan? Di ba? Alam mo eh. Teacher ka, ganun din. Alam, alam na alam na teacher kung anong trabaho niya eh. Hindi pwedeng, uh, ano po ina-applyan ninyo? Uh, teacher po, ano po ang inyong pagkakaalam sa gagawin ng teacher? Uh, tanong ko po sa mga kasama ko. Hmm. Ay, hindi naman siguro ganun. Di ba? Uh, at least, ma-idea ka. Alam mo na, uh, ito po ang gagawin ng teacher. Diyan. Okay, hinahanda po 'yan ng mga lesson plan. Okay, magtuturo po 'yan tapos aalamin niya ang uh, mga uh, kakayahan ng mga bata, i assess ang mga bata kapag uh, mahina sa ganitong aspekto. Ganyan tapos si magre-report 'yan, merong mga lahat. Okay. So at least alam niya ano. Ano pa raw? Oh, okay, they must have a clear knowledge of their duties and responsibilities and be able to back up their titles and position with the ability to perform. Ayan. The ability to perform and deliver. Ayan. Uh, hindi lang nung nangako, tapos napako. Di ba? Maraming ganyan ngayon. Oh, pangangapan niya, okay, napako. O, hindi sila sumusunod. di, hindi nakakapag-deliver. Kasi, ang ganduan lang eh, no? Sa salita lang, ano? Ayan, hindi sila nakakapag deliver Okay? Ayan. So, tuloy na lang natin to next time because uh, wala na tayong oras. No? We would let, ayaw natin uh, tumagal tayo ng tumagal because this afternoon, we are going to prepare for our Lord's Supper. Kaya, kailangan po nating agahan. Kasi ganito po ang gagawin natin. Ano? Actually, sabi ko nga sa inyo, sa Lord's Supper, ako po ang gumagawa ng tinapay natin. No? Okay, ako ang nagmamasa niyan. Ayaw natin ipagawa kay kanino yan because uh, ayaw natin na makontaminate. No? Okay, so ako mismo. Uh, right now, sabi ni Pastor Ruben, dati kasi gumagamit tayo ng welts, ano yung welts na pure grapes. Pero sabi ni Pastor Ruben, binasa niya yung, ano, yung ingredients doon. Sabi, hindi rin pala pure ito. So, ang gagawin natin ngayon, bibili tayo ng grapes, tapos i-ano siya, ang tagod? Hindi i-blender yung ano, juicer. Oo. gagawin natin, uh, talagang magiging pure siya kasi juicer ang gagamitin natin sa mga grapes para yun po yung gagamitin natin mamya, sa hapon. Amen? Ayan, uh, hindi hindi tayo gagamit ulit ng wells kasi hindi rin pala 100% pure yon because we really we are very really particular po pagdating po sa observance ng Lord's Supper why because napakanda po ang simbolismo niyan ano ayan okay o sige so we will not hold you long because uh, we are going to prepare for our worship no okay thank you for joining sa atin pong zoom no sino pa yung nasa zoom natin ngayon Ah... Uh, Meron na bang pumasok sa Zoom, Doty? Okay, nandiyan si... Oy, Brother G. Mark, kasama natin sa Zoom, no? Okay. Uh Oo. -oh. And then, tapos si uh, Brother Zylon. oh pati si Imelda, kasama din natin sa Zoom. Pati Ses. Uh, si Ati uh, Lani, saka si Kuya Henry, kasama natin sa ating Zoom, no? Okay, uh, thank you so much for joining. And uh, uh, bear with us because uh, meron pa tayong worship ngayong uh, uh, umaga, after ng ating short break. Okay? Tayo po lahat ito Manalangin tayo and uh, we prepare for our worship. Manalangin po tayo. Dakilan Diyos, kami po ay nagpapasalamat, nagpupuri po sa iyong kabutihan sa amin, sa mga nakarang araw. Tunay nga po, Panginoon, natapat kayo sa amin. Inaamin namin na may mga pagkukulang kami, may mga kahinaan kami may mga hindi kami paganap ng yung kalooban para yung pagkakataon may mga may mga bagay na nagawa kami sa aming buhay sa gawa at sa kaisipan hindi nakakalugod sa inyo pero kami nagpapasalamat na pinagtatsaga niyo pa rin kami Panginoon maraming salamat po sa iyong kabutihan katapatan na yan at uh, salamat po na binigyan niyo kami ng gabay sa iyong salita kung paano po kami pumili ng aming mga susunod na mga leaders at namumuno sa aming bansa. Tulungan niyo po kami na wag lamang kaming uh, tumingin dahil ito ay popular dahil ito ay uh, isang bagay na uh, uh, pangubinsi lamang kundi pag-isipan din namin because uh, it's better to uh, vote for someone whom you believe that uh, qualifies to uh, this uh, uh, requirement and guidelines mula sa insalita. and uh, we pray father na ang mga kapatiran ay uh, would be uh, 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 loving enough na kahit po iba ang iba-iba uh, yung aming pwedeng uh, magiging mga uh, patronage ay hindi po ito maging dahilan para magkaroon ng samaan na loob hindi ito maging dahilan para mang manglait o kaya ay uh, lalo na po ang manira ng kapwa hindi po namin trabaho bilang yung mga anak na manghusga kundi tinitingnan namin ang lahat ng bagay ayon po sa kung ano ang totoo at kung ano po ang nararapat. And uh, uh iniisip niyo po na kami ay mag magsilbing uh, ilaw pagdating po sa mga tao na kung saan ngayon ay batuhan ng putik ang ginagawa. Hindi po namin trabaho ito, ang aming pong trabaho ay uh, upang uh, uh maipakita kung ano yung matuwid, kung ano yung uh, just uh, right and uh, acceptable sa yung harapan. Pagpalain niyo po ang aming worship in Jesus name. Amen. Okay, uh, we'll take a break and then we'll go back for our uh, worship, no? Yung mga men natin, doon na tayo sa office for prayer.